Lutang-lutang po na matagpuan itong Martes ng hapon sa Sapa sa Barangay San Roque, Gapan City, Nueva Ecija, si Reynaldo de Guzman alias Kulot na 14 anyos. Si de Guzman ang kasama ni Carl Angelo Arnaiz na napatay naman ng mga pulis Caloocan City. Narito ang report. Positibong kinilala ng ama ni Reynaldo de Guzman ang kanyang 14 anyos na anak sa isang funeral parlor sa Gapan, Nueva Ecija. Ayon kay Superintendent Petet Madria, hepe ng Gapan City Police Station, bandang 1:20 ng hapon nitong Martes nang matagpuan ng mga residente si Reynaldo de Guzman alias Kulot. Si de Guzman ang umano'y kasama ni Carl Angelo Arnaiz bago ito napaslang ng mga pulis sa Caloocan City. Si de Guzman at Arnaiz ay parehong nawawala noong Agosto 17 noong umalis sila sa kanilang bahay sa Cainta, Rizal para bumili ng midnight snacks. Unang natagpuan ang katawan ni Arnaiz sa funeral parlor sa Caloocan City, 10 araw nang mapaulat na siya ay nawawala. May 31 tama ng saksak sa dibdib ang biktima at nakabalot ng packaging tape ang ulo nito. Naniniwala ang ama ni de Guzman na pulis ang may kagagawa ng pagdukot at pagpatay sa kanyang anak. Hindi rin umano siya kumbensido na sangkot sa pang-hold up ang kanyang anak. Kasama sa pagbabalita si Armand Galang ng Nueva Ecija. Ako si Lordy Katama nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.